Magluluto tayo ngayon ng... Ano nga lulutuin natin? Ikit ala king. Sarap, guys. Try nyo na to. Oh. So, magsisimula muna tayo sa bread. Kasi ipapasok natin siya sa oven. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para yung mga anak natin, mga anak ko ay matutuwa. Kasi pwede mo natin gamitin siya gawing croutons. Ito na yung ating bread. Yan. Wheat bread ang ginamit ko. Siyempre, lalagyan siya ng butter. Kahit konti lang naman. Simple lang. Ganito lang siya. Masyadong pisilin ha, baka naman masyado nyo siyang pinisil, wala na, flat, mukha na siyang papel. So, ayan. Ganito lang ha. Tapos, i-bake natin siya sa oven. So, ate, kunin mo na to. Si ate nang magtutuloy kasi i-prepare na natin yung ating chicken alaki. Carrots, cooking cream, red bell pepper, onions, and cheese. So, ipapakita ko sa inyo ang bread
bago natin siya ipasok sa oven. Huwag naman masyadong tostado kasi hindi na masarap yun. Siguro mga 10 minutes, 10 to 15 minutes sa oven. Okay na yun. Pero depende pa rin kasi magkakaiba tayo ng oven eh. Hindi lahat ng oven sa 15 minutes okay na. May oven kasi na 15 minutes, sunog na yung tinapay mo. So, depende pa rin sa oven nyo. Dapat kilala nyo yung oven nyo. So, ayan, ipapasok na ni ate. Kailangan rin natin ng curry powder and butter. So, magsisimula na tayo. Bacon. Palalabasin lang natin yung kanyang oil. Actually, sa Pasko talaga niluluto tong chicken alaking. Kaya lang kasi, syempre yung mga bagets, nagsasawa na rin pag laging ulam natin ay sinigang, fried chicken. So, lalo na nung nagsimula yung pandemic, kailangan laging matapos sa mata nila na, uy, ano yan, bago. Kasi hindi man po pwedeng lagi tayong nag-jollibee or lagi tayong nagsisiligang, sinola. So, ayan. Ito, minsan, ito yung ginagawa ko para maiba naman sa panlasa nila at sa paninila. Right, Kuya Ben? Come here. Ito ang aking little chef. You want to help, Mami? No? Okay. Say bye-bye. Bye! Pagluluto yung bacon, hindi naman masyadong crispy. Kasi kapag masyado siyang crispy, mas iba yung pag kinain natin ang ating chicken alaking, may ibang texture. So, pangit. Dapat yun na sa ating deep fry yung ibang texture. Bango! Ah, sarap.
natin, ito saka natin ilalagay yung ating sibuyas. Lalagyan ko siya ng konting tubig. Don't worry. Olive oil naman siya. Bango! Baliktad ano. Kasi diba, sanay tayo na nauuna lagi yung bawang at sibuyas. Ako hindi po, baliktad po ako. Bihirang-bihira ko po gawin ang nauuna ang sibuyas at bawang. Kasi ayaw na ayaw kong kainin. Nasunod na yung bawang. Dapat daw, pag nagluluto, marunong kayong gumalon. So, ayan. Halo na natin siya sa ating kawali yung ating. Ate, palit po ako ng kawali. Actually, kasi wala akong balak na magluto ng marami. Kaya lang nakita ng isang anak ko, bumulong sa akin kanina. Sabi niya, Mami, it's the menu. So, ayan, ginamihan ko siya. So, dito pala maglalagay na tayo ng salt and pepper para mamaya hindi tayo magkakapul. Yung nagpapasarap. Tumutunog yung ating oven. Tumutunog yung ating bread. Since naglagay na tayo ng olive oil kanina, hindi ko na ginamit yung butter. Pero kung gusto nyo maglagay ng butter, why not? Pwede naman. Pampalasa. Maglalagay tayo para makikita nyo kung pwede, okay? Ito na. So, ayan, nakita nyo may butter kung ilagay. Pampalasa lang. Naiisip nung iba, ay, kailangan butter. Ang mahal. So, pwede naman yung oil. Yun nga lang ako, ginamit ko nga lang ay olive oil.
malapit sa akin yung olive oil. Lalagyan natin yung ating bell pepper. Pwede na natin ilagay yung ating cooking cream. Kapag may bisita, nilalagyan mo siya ng green peas. Pero since yung mga bagets ko yung kakain, hindi sila mahilig sa green peas, ayaw nila yun. So, hindi ako naglalagay. So, kaysa naman ilalagay ko ngayon, tapos hindi nila kakainin, di ba? Sayang. Wais na nanay na naman tayo, di ba? Ayun na naman yung aking tuko. Pagpasensyahan nyo na yung aking tuko. Talagang nandyan siya. 1 year na siyang nandyan. Hindi siya maalis. Tapos, pwede na natin ilagay yung ating cheese. Hindi ko na siya grenade na kasi pwede namang matunaw siya dyan. Hayaan natin matunaw ang ating cheese. Minsan, kapag may stock akong mozzarella, pag sinerve ko na siya, nilalagyan ko siya ng mozzarella sa ibabaw. Kasi mga anak, tuwang-tuwa sila kapag nakikita nila na, alam mo yun, pag inangat nila mukha siyang pizza. Tapos maglalagay na tayo ng ating curry powder. Minsan pa konti-konti ka, kasi minsan may nabibili akong curry powder na sobrang anghang. Ito ay pwede namang hindi kayo maglagay ng curry powder. Kasi gusto ko. Actually, ito yung ito yung nagpapaiba ng lasa nila. Sa creamy curry powder. Yan. Yan natin siya ulo hanggang mag-melt ang ating cheese. Kung may mga nire-request kayong luto, comment nyo lang Pero please, wag naman lechon. Siyempre, saan ko iihawin yung lechon dito? Lechon belly siguro, pwede ko ipakita sa inyo paano ko niluluto ang aking napaka-crispy lechon belly. Pipilitin ko kaya. Para sa pagmamahal ko sa inyo, pipilitin ko siyang lutuin. Sarap. Ang sarap. Dagdagan natin ng konting curry powder. Ay, sorry. Para may, hindi siya maanghang eh. Minsan kasi nakakabili ako ng sobrang anghang. So kapag sobrang anghang naman, hindi na gusto ng mga kids yun, syempre.
Actually, gusto ko lang talagang maglaro. Gusto ko siyang garo. Nakakatuwa siya. So, ulitin ko, kung gusto niyo maglagay ng mozzarella, pwedeng pwede. Okay, so luto na yung ating chicken a la king. Magpe-plating na tayo. So yan, pakapita na yung ating bread na galing oven. So ito yung natin sa lapitan our plate. Nasaan kaya aking mga boys? Oopsie. Simot ng mga boys na kami yan. Siyempre ating paper towel. Pataka sa kanila. Sa culinary school kasi, kasama yung sa pagpaplating, kasama dapat yung malinis na malinis. So, ito yung partner niya. Bakit yung ibang malalaki? Talaga si ate mo. Yung ating ate Inday. Gusto natin ba ito? Ha? Hindi siya maganda. Galing na nga natin ito. Ang laki mo kasi girl. So, ayan. Pipili tayo ng maganda. Ito ay parsley. So, ayan. So, syempre, pag nag-plating, lalagyan natin siya ng konting curry powder. Ang paganda lang. So, ayan. Tapos na ang ating chicken a la king. Tingnan nyo naman. Kung may ganyan ba naman tayo, sa tingin nyo yung mga bagets natin, hindi nila kakainin yan. Siyempre, mag-aagawan sila. So, okay, tatawagin ko na yung aking mga boys.
chicken ala king. Okay, sige nga, tikman nyo nga. Sarap. Sarap ang chicken? Masarap? Parang kari lang. Parang curry. Kari! Sarap. Masarap yung ano yun, no? Yung kari. May leaf, try ko. Water! Ah! DJ, sing ka na muna. Sige naman, no! Please. No! Start. Sarap! Ang sarap. Ready, set, I go. Bye! Almost heaven. Oo nga pala yung nag-starting. Bilis! Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Sheriff Dome River. Life is older, older than the trees, younger than the mountain, younger than the trees. Country road, take me home to the place I belong. Wow, genius!